Hi guys, so welcome back. Wala ko lingaw no mga prank ta. Tawag ta sa to ang mga friends. Ayun. Hindi na to. Hindi na tawag, busy pa ko. Sige. Nawag ta. Uno na to si Pat. Paman, nakawan si Fatima. Hindi na to ni Fatima tawagan. Hello, Nads! Nanawag lagi ka. Nga natawag. Busy pa ko. Busy pa ko. Nanawag mo ka. Sa di ay. Busy pa ko. Ay, ikaw, nanawag ate na. Busy pa dyan ko. Nga nanawag ka. Sa di mong tuyo. Ha? Ay, ikaw sinatawag. Busy na Sure, oy. Ano mo ikaw? Nung gitawagan tika lang. Busy pa ko. Nga natawag. Binuang na bitaw. Binuang. Nag-video manggod ko. Binuang. Binuang. Nag-prank ko. Sige, Nads. Bye-bye. Bye-bye. Hello? Ano nawag man ka? Ano nawag ka? Busy pa man ko. It's a prank. Wala laro. Wala laro. Si Ping-Ping. Oh, hello sa man, Ping. Busy pa ko. Nanawag ba ka? Nanawag lagi ka. Ha? Halipan. Saan di mo? Nanawag ba ka? Sa di ay tuyo ni mo. Busy pa man ko, good. Hello. Ha? Sa di ay. Wala lagi mo ikalaro. Kung saan man yung fail. Hi o hi. Hello. Wala may mularo, oy. Isa? Sa TikTok. Wala oy undang. Goodbye, oy. Wala may laro. Bye-bye. Yatay. It's a prank. It's gonna si Inday, gamay. Hello, Dar. Ang sa Dar, nanawag lagi ko. Busy pa ko. Si Bungi na po. Waduh gaya tuh pagan gua apa ka? Hello, Bungi. Alam ko si Bungi. Amaw. Bye, Dam. Gila ini. Si Adam tubag. Tawagan natin si Bungi. Sama, nanawag mo ka ganina. Ha? Nanawag lagi ka ganina. Hindi, nanawag ka ganina. Busy ko. Ano ba? Gusto rin ito yun? Si Adam tuloy nanawag. Nanawag mo ka ganina. Yan mo lang tawag. Mo ganing. Anong nanawag ka? Hindi. Ikaw dyan nanawag. Gusto rin mong tuyo. Wala na yun. Nanawag bang ka? Kitawagan nga ni Tika. Kaya wala ko natugat kay busy ko. Gusto di ay. Nga di ay. Nga lagi nanawag. Asa siya i-add ha? Nagilito ako. Uy, binuang naman ko. Uy, gabitin ko. Uy, gabitin ko. Wala. Uy, it's a prank. Okay. Alalay na wala. Uy, malikot ako. Una ako na. Goodbye na, uy. Tawagan ito si Fatima. Hello, Fat. Nasa man? Nawag lagi ka. Busy pa ko. Wala ako.
to ba ganina? Busy pa ko. Ilong, mami mo. Tinawag ko isa na yung tuyo. Magka ko na nawag. Tawag pa ganina. Wala ko natubag kay kuan. Karoon na ko nanawag. Nanawag ko ka. Wala na ko natubag ganina. Imong mo, dula man ko ka na nawag mo. Wala ka nung kay last shot mo dahil last shot na kunti mo dahil kay ningong kagkahatlog dahil ko gaha. Na, basta nanawag ko ka. Busy ko. Magbaka ka. Hindi. Tinood ba? I'm no. It's a prank. Hi. Ay, gag! Mablog na siya. It's a prank. Sana all the subsidies. Sana all the 20K. So, maurat na no, medyo fail na success ang pag-prank na to, no? Medyo wale. Sabta na ninyo kay cringy kayo. So, maurat to. Salamat sa pagtanaw. Kung nalingaw mo mga 20%.